Dies irae, dies illa, salvet seculum in famiglia. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lola ko at isa niyang kapatid. Taong 1961, Zamboanga, Sirawai. Para sa mga nagtatanong kung Bisaya ba ang lola ko, ang kasagutan ay oo. Doon ang kanyang mga magulang sa Iloilo. Pero sa Zamboanga, Sirawai, doon siya ay pinanganak. Doon na siya lumaki at nagkaroon ng mga kaibigan. At doon iikot ang kwento natin ngayon. Itong mga panahong ito ay nasa 10 o 11 anyos pa lang ang lola ko. Meron siyang best friend dito sa Sirawai na kasama niya. Hindi ko na lang babanggitin ang pangalan. Ang sabi sa akin ng lola ko, palagi daw silang magkasama nito noong mga bata pa sila. Kasama niyang nangunguha ng alateris, mangga, kakao, santol, at kung ano-ano pa. Ito din ang palagi niyang kasama kapag meron silang ginagawang kalokohan noon. Isang beses daw, niyaya siya nito sa kanilang bahay. Sa tagal-tagal daw nilang magkaibigan, hindi pa siya nakakapunta sa bahay nito. Dala ng kuryosidad, sumama ang lola ko kung saan ito nakatira. Medyo malayo daw sa bayan ang tinitirhan nito. Kaya mga 40 minutes daw silang naglakad patungo sa bahay ng kaibigan niya. Pagdating nila sa bahay, iba daw yung amoy. Parang bituka daw ng baboy na hindi maintindihan yung langsa. Tapos yung bahay ng kaibigan niya, nasa paanan ng bundok. Hindi naman naisip ng lola ko na aswang yung kaibigan niya. Kasi nga, best friend niya eh. Tapos nung mga bata pa daw sila, talagang napakagandang bata daw nun. Parang nahaluan daw ng ibang lahi. Matangos ang ilong, maganda yung mata, tapos mistisa. Habang naghihintay silang dumating yung mga magulang ng kaibigan niya, meron daw napadaan na magsasaka doon sa tapat ng bahay. Huminto ito. At ang sabi niya sa lola ko ay, "Karon, nahibaluan mo kung unsang imong gihimo. Maayong kinsa kalaki. Sa dili ka ano sa dalan. Delikado dito." Sa Tagalog, "Ineng, alam mo ba kung nasa ang lugar ka? Mabuti pa, umuwi ka na bago ka abutin ng dilim sa daan. Delikado dito." Pagpasensyahan niyo na kung pangit ako magbisaya. Nagtaka yung lola ko tsaka yung kaibigan niya. Nakakunot ang noo nitong dalawa at iniisip kung bakit sila sinabihan ng ganun ng magsasaka. Hinayaan na lang nila yon at patuloy na naghihintay. Maya-maya lang, nakita ng lola ko na merong mabilis na tumatalon-talon sa talahiban. Tinitigan niya ito. Kasi akala niya mga malalaking ibon na naghahabulan. Pero nung tingnan niya ulit, ilang segundo lang nawala na ito sa paningin niya. Sabay biglang meron daw nagsalita sa likod nilang babae. At ang sabi ay, pumasok na daw sila sa loob kasi may dala raw pagkain. Nagtaka ang lola ko at napaisip kung paano yun nakapunta sa likuran nila. Kasi makikita niya daw na dadaan yun sa harapan nila. Kung sa likod daw yun manggagaling, ibig sabihin, bumaba sila ng bundok para lang makauwi sa bahay nila. Pero imposible daw yun kasi napakataas ng bundok na nasa likod ng bahay nila. Hinayaan na lang ng lola ko yung nangyaring yon. Tapos pagpasok niya daw ulit sa loob, ibang-iba na daw talaga yung amoy. Amoy dugo na, parang may halong langis tapos nabubulok na laman yung amoy. Pagtingin ng lola ko sa bandang kusina ng bahay na yon,
nakita niya yung tatay ng kaibigan niya. Nanlilisik daw ang mga mata nito at nakatitig sa kanya. Inalis agad ng lola ko ang tingin niya doon. At doon na siya nagsimulang makaramdam ng kaba. Tapos nung pinagsisilbihan daw sila nung nanay ng kaibigan niya, nakatingin lang daw ito ng diretsyo sa kung saan. Wala daw itong kaemosyon-emosyon sa muka. At yung galaw daw sobrang bilis. Parang palagi daw itong nagmamadali at natataranta. Pabulong niyang tinanong sa kaibigan niya kung ayos lang daw ba ang mga magulang nito. Ang sabi lang nito sa kanya, ganyan daw talaga sila kapag meron siyang mga bisita. Nung nilapag na sa lamesa yung pagkain, ayon sa lola ko, dinuguan daw yung ulam nila. Pero iba ang naaamoy niya. Parang amoy daw nasunog na buhok. Ganun daw kabaho. Kakain na sana siya nang biglang iniabot ng kaibigan niya yung 2 piraso ng saging. At ang sabi nito sa kanya, prutas na lang daw ang kainin nila. Doon na nagsimulang tumitig yung nanay ng kaibigan niya sa kanya. Ayon sa lola ko, nung inalok niya ito ng prutas, inilapit nito ang mukha niya sa kanya at nagsalita ng, "Wala ka mukaon sa pagkaon nga gihatag ko kanimo." Sa Tagalog, kainin mo yung pagkaing binigay ko sa iyo. Uli-uli, humihingi ako ng pasensya kung malima ng pagbibisaya ko. Sorry. Nung sinabihan siya ng ganun, tumayo na yung kaibigan niya at niyaya na siyang bumalik na sa bayan. Habang papalabas daw silang dalawa ng bahay, nakita ulit ng lola ko yung tatay ng kaibigan niya na merong tinataga doon sa kusina. At habang hinahataw niya ng taga yung kung anuman, nakatitig pa rin ito ng masama sa kanya. Maging ang nanay nung kaibigan niya, hindi iniaalis ang pagtitig sa kanya. Magmula noon ay hindi na siya bumalik pa doon. Hindi na din siya niyaya ng kaibigan niya. Kasi nahihiya daw yung kaibigan niya sa inasal ng mga magulang niya. Fast forward tayo. Taong 1968, umalis na ng Sirawai ang lola ko at nakipagsapalaran na siya sa Manila. Noong una daw, nagsusulatan pa silang dalawa ng kaibigan niya. Pero di kalaunan, parang napansin niya na siya na lang yung nagpapadala ng sulat. Tapos, wala na siyang natatanggap na sulat mula sa kaibigan niya. Ilang taon pa ang lumipas, meron siyang nabalitaan sa isa sa mga kamag-anak niyang lumuwas ng Sirawai, papuntang Manila, na yung dati niyang kaibigan ay isa ng ganap na aswang. Kalat na kalat yan sa buong lugar nila pero hindi nila ito magawang mapatay dahil wala naman silang matibay na ebidensya na isa nga itong tunay na aswang. Hanggang sa nagkwento ang isa sa mga kapatid ng lola ko sa kanya, si Nanay Gaga. Malamang narinig niyo na ang pangalan na yan sa mga dati ko pang istorya. Balikan niyo yung mga kwento kong Bakasyon, Sirawai, at Syokon. Malalaman niyo kung sino siya. At ayun nga, nagkwento si Nanay Gaga noon. At ayon sa kwento niya, noong pinagbubuntis niya yung bunsong anak niya, nagtataka daw siya kung bakit pabalik-balik yung kaibigan ng lola ko sa labas ng bahay nila. Halos araw-araw daw nandoon. Tapos parang hindi mapakali. At panay titig daw sa bintana ng bahay nila. Nung isang beses daw, pumunta si Nanay Gaga sa sapa para samahan yung pamangkin niya. Nagulat daw si Nanay Gaga. Kasi bigla daw meron nagtanong sa kanya ng, "Pili ka bulan nga kikinahangalat nimo." Sa Tagalog, "Ilang buwan na yung tiyan mo?" Napalundag daw si Nanay Gaga dahil sa gulat.
Tapos yung titig daw nun, parang takam na takam at naglalaway sa tiyan niya. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya sa mga bakawan at doon ay hindi na siya nasundan nito. Ayon kay Nanay Gaga, yung mga kamay daw parang handang kalmutin yung tiyan niya. Nakita niya daw kung gaano ito kabilis tumakbo nung pinagbababato ng pamangkin niya. Magmula noon ay bibihira na niyang makita ito. At sa tuwing magpapakita ito sa tapat ng bahay nila, pinapakita ng asawa ni Nanay Gaga na naghahasa siya ng napakalaking itak habang nakatitig ito sa matanda. Ilang araw pa ang lumipas, hindi na ito nagpakita sa kanila. Alam niyo ba na nakita pa ito ng lola ko nung huling uwi niya ng Siraway? Panoorin niyo hanggang dulo ng video para malaman niyo ang lahat ng detalye. Hihingi lang ako ng dispensa sa inyo dahil merong may birthday sa lugar namin. Kaya merong nagvi-video kayo sa background. Marami din akong part na hindi nakuhanan ng video kasi ngayon lang nangyari to sa lugar namin eh. Birthday kasi nung asawa ng presidente kaya sobrang ingay. Ang dami niya masyadong bisita. Kaya ang nangyari, maiksi lang yung interview ko sa lola ko. Pero solid to. Ibubulgar ng lola ko kung ano ang amoy ng mga buntis pagdating sa mga aswang. Maski ako nagulat dito. At ipapaliwanag niya kung papaano ang proseso ng salin lahi ng mga aswang. Karamihan kasi sa mga naririnig natin, iluluwa ito ng mamamatay na tapos sasaluhin at lulunukin. Pero mali pala yan. Meron ding sikretong mabubunyag sa dulo ng video. Hindi ko siya binigyan ng pangalan pero panoorin nyo hanggang dulo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Kagaya ng mga palagi kong pinapayo sa inyo, pwede nyo nang lakasan ang volume ng mga headset, speaker, o kung ano man ang ginagamit nyong device para pakinggan ang mga kwento kong ito. Wala na tayong special effects na magaganap at para na rin maintindihan ninyo ang pag-uusap namin ng lola ko. Yun lang. Uy, teka nga muna. Sabi ko, bakit paano naging aswang kaibigan ko, yung best friend ko yun? Sama-sama pa kami mangunguha ng aratiles, umaakyat ng aratiles, bakit naging aswang yun? Aywan ko, hindi ko alam kung siya na aswang, kung nanay niya o tatay niya. Alahin nila na Pero tumanda na siya. Talaga na. Pero maganda yung dati, di ba? Ay, ang gandang bata yun. Matanda na siya sa akin. Sabi ko, ano yun na naging mukha nitong ano. Pero hindi ako nakalapit sa kanya. Ayun, nakita mo ulit, Nay? Nakita, Ano yun, Nay? Unang uwi natin? Iba pa? Itong last na pag-uwi ko. Kasama si Mama? Doon mo siya nakita, Nay. Ano na itsura, Nay? Matanda pa sa akin. Napakagandang bata yun talaga. Tapos, Nay? Bakit? Sabi ko, tumanda. Hindi niyo nakilala? Hindi na ako kilala. Kahit na yung iba kong mga kaibigan, hindi na nila ako kilala. Matanda na sila. Sabi ko, bakit ganun? Ano na itsura na ni Dalmasya nung nachismis na aswang? Mahaba ang buhok na maputi na. Mahaba buhok, maputi na. Maputi na lahat yung buhok niya. Tapos yung itsura niya. Ang itsura niya, tumanda na talaga siya. Pero aswang na yun, Nay? Oo, aswang na siya. Ay, putik. Tapos nandun pa rin nakatira sa bahay nila, Nay? Pero malayo siya. Walang kapitbahay. Lumayo. Pinuntahan mo talaga, Nay? Naglalakad sa sabi nila, mga kaibigan. Ay, kan si Dalmasya. Anong Dalmasya? Bakit tumanda na ng todo-todo yung Dalmasya? Tapos walang pinapansin, Nay? Wala, dire-diretso. Yun talaga yung mga aswang na yun, no, nakayuko. Nakayuko. Kagaya nung nakasalubong namin. Aswang na yan. Ay, sabi ko, paano naging aswang yun? Samantalang noon, masaya kami, maliligo sa ilog, mangunguha ng aratiles. Anong year yan, Nay, sa Siraway? Ay, umalis kasi ako noon, 1968. 1968 ka umalis doon. Oo. Ilan taong ka nun, Nay? 18.
Ah, 18 ka. Pero ang talagang nakaano niya, Nay, yung nanay ni Bibe. Ayan, ang nanay ni Bebe, dahil nabuntis siya, hinabol siya noon. Ah, Oo, hinabol siya nun ni Dalmacia, Nay. oo, sabi, oy, ilang buwan na yung tiyan mo? Ang laki-laki na ng tiyan mo. Sa Bisaya yan, Nay, ah. Sa Bisaya, uy, pila naman kabulan ng imong tiyan. Oo. Kay Bisaya kasi dun eh. Sa Oo, Siraway, di ba? Bisaya. Nakapunta na ako dun. Hmm. paglingon daw ni nanay mo gaga, siya pala. Ay! Hmm. Alam mo yung, Ah, si Auntie Gaga ang ano? oo, buntis Ay. kay sa maliit niyang anak na yan ngayon. Siya ang Ah. hinabol. Oh. Alam mo saan siya dumaan? Hmm. Ano bang, yung mga mangrove. Ah, ano yun, sa mangrove. Sa Bakawan siya. Oh. Takbo siya doon sa Bakawan. Hinahabol man siya noon. Hanggang nakalabas siya doon. Sabi ko, mabuti di ka nilublob doon sa putikan yun doon. Eh. Kinukwanan ng mga alimango yun doon. Hmm. Mga kung ano-ano pang mga Si siya. Auntie Gaga. Mm-hmm. Hmm. Sabi niya, sus, nagdalagan gid ko kaayo. Niya, dalagan kaayo. Dalagan kaayo, busyad na yung tiyan mo, dalagan ka pa. Eh kung naabutan ka, ano nangyari sa'yo? Wala, yun, patayo na no? Ang bata. Kukunin talaga yung bata. Pero may na-chismis na ron sa Siraway, Nay, na may naaswang na yun. Oo, Ah, marami na, Nay. marami na. Siya ng aswang? Bata lang, akala nila. Ewan ko madali sila makaano ng bata. Sasabihin na kasakit lang yan, ganito, ganun, pero naaswang na pala. Ah, kinakausap lang siya, Nay. Pero inaaswang na pala. Inaaswang na pala. Ang pangamoy daw nila niyang, kahit malayo ka, ang pangamoy nila parang hinog na langka. Ah, langka ang amoy nila sa bata. Sarap na sarap siya. No? Ah. Kaya hindi nag-aano yun. Sabi ko na, buti nakatakas. Kung hindi nakatakas yan, kinain na siya nun. Oh, patay siya nun. Pati yung bata. Dudumugin talaga siya dun. Hindi na ano. Ito muli, hindi ko nalalaman tuloy kung, hindi ko alam kung sino ang aswang, kung ang nanay niya o tatay niya. Ano ba, Nay? Sinalin sa kanya? O sinasabi. O hinawaan lang siya? May ano, sa bibig daw yan na galing. Ah, niluwa? Hindi mamamatay yung isang aswang pag wala Hindi na siyang ipasa? naiiwanan. Oo nga, Nay. Narinig ko nga yan. Si Bibi pala dapat kong kausapin, Nay. Pero ang sabi ni Taba, ano daw, sabi ko ano ba yung bato daw yan? Hindi, parang ibon. Ibon? Parang ibon daw yan. Ang inaano noon, hindi galing nga sa bibig, pero ibon daw yun. Hindi sinusubo, kundi linalagay. Oo nga, Nay. Sa tagiliran. Tagiliran. Iniipit. Niipit, Oo. kusang pumapasok daw yan sa loob. Ah, hindi mo lulunukin. Ganun pala yun. Kaya ganun ang ano nun. Mm. Kasi ano si Bibi talaga ang itong huli na si Bibi ang nakakaalam nun ng ano. Malaki na siya eh. Oo, Nay. Kaya alam niya na yung mga nangyayari. Naiwan. Pero hindi ko maubos sa isipin talaga bakit nagkaganon yun. Ang kaibigan mo, Nay. Kaibigan ko pa. Oo nga, best friend mo pa. Kaibigan ko pang matalik hanggang pagliguan sa ilog. Kami Kasama yan, mo siya. akyatan ng aratilis yan, mga mangga. Nagnanakaw kami ng mangga. Ah, yan pala. Hindi, ito nang huli yung tumanda na. Kasama mo si Mama nung nakita mo siya, Nay. Oo, pero bukod kami, naglakad kami ng ano, minsan naiiwan siya. Palakad-lakad lang kami diyan sa kalsada. Ano yung namatay, naalala mo yung si Dudong? Oh, si Bakla? Dudong, anak ni kapatid ni Japet. Oo, Oo. ganyan din na ano. Sabi niya, uy, tarantadong bata niyan, sabi sa akin, Oh. uy, kamukha mo si Dalmacia. Baka sa paking kumukha mo dyan, ang layo-layo, Dalmacia ka dyan. Ano Dalmacia? Dalmacia ang aswang. Sabi niya, ba't palagay mo sa akin aswang? Sabi ni kay Dudong. Animal talaga to si Dudong. Ay, totoo ba ya, Nay? Parang si Dalmacia ka. Ako talaga itong bata na to. Ang kaibigan niya, Sabi niya, hindi, Nay, biro lang. si Dalmacia. Di ba, Juan? Di ba magkaibigan ka mo? Oo, magkaibigan nga kami. At chinismis niya din sa inyo, Nay, na naging aswang. Komento niya. Sabi ko, sinong Dalmacia? Si Dalmacia, kaibigan ko yun. Oo, Nay, pero naging aswang na siya ngayon. Kalat pala talaga sa Siraway, Nay. Buti hindi siya pinapatay.
Hindi, kasi malayo siya. Wala naman, hindi naman akto na pumapatay siya ng tao, nakikita din ng mga... Patago siya pumapatay, Nay. Pero Minsan- buti hindi siya napagbibinta. Pero may mga Muslim kasi doon, Nay. Minsan hindi siya dyan sa baryo na talagang siraway ang ano. Shokon, palipat-lipat siya. Oo, lipat-lipat yun. Ang daming lugar doon. Oo, Nay. Daming baryo magkakadikit doon, eh. Magkadikit-dikit ng ano. Hmm. Tapos pagka ano, anong sasabihin? Uy, sino pumatay? Si Dalmacia. Dami naman, di lang naman yata siya Hindi aswang lang doon, eh. naman siya. Ang dami. Sa Shokon, Nay, marami aswang doon. Oo. Yun ang pugad talaga. Sabi nga nung iba nagko-comment sa akin na yan,